scars no. Ha? Ang bisa po sa kuna ko. Episode. Nice. Kasing to. Maghahanap kami ng food. Kita ko kuan. Selfie to the highest level. Kita ko. Naog na tama, naog na. Bili kami ng milk ko sa Watson's. Ay, miss, kabaw na ko! Kabaw na ko! Cherish! Cherish! Cherish na. Cherish ang shade. Ah, man. Cherish ani. Sure, kalabagon eh. Cherish. No, cherish lagi. Tara, ang cherish. Pero old. We're here. Kanina pa namin to hinahanap. Cafe Laguna. Oh, yes. Let's go. Walang tao. Super. Nandito kami sa Cafe Laguna. Naghihintay ng aming table. Posing. Selfie time. Selfie na isa. Mga 10 minutes na. Time check, 10 minutes na kami naghihintay. Selfie pag may time. Tawaan mo. Nice ang ilang paano? Barat. Sinigang. Sinigang. Sinigang hipon. Sinigang na yun. Picture, kaya nyo kay guwapa ka. Sige. Saan na? Asa tong CR? 1, 2. Tapos na kami kumain. Yung sinulog sarap ng pagkain. Ano sa favorite mo? You know, my favorite. Lechon kawali. Lechon kawali, yummers. The best. The best. Okay naman sa dangkuan. Shrimp. Yummers ang shrimp. Naghahanap kami ng CR. Asa? Katuok. Pupunta kami ng restroom. Oy, tara! Restroom. Pupunta kami ng Uniqlo. Ano, tsaka yung CR nila. Madumi. Kamay. Maliit. Nice akong lipstick. Ever Belen na Nice ako. Toast of New York. Ang sa'yo mo? Na. Sige din. Remo. No! Dili. Remo! Wait. Makita. Kate. Rimmel by Kate. Oh, kana. Rimmel day na. Russell Louis. Pasok na kami sa Uniqlo. Trending ng mama. Imong ipon na punog lipstick. Yeah! Step sa Zumba, di ba? Eh, murag pambahay. Tsaka, uy. This I like. Nakapag-shopping na si Manong. Awards. Ano, hayop? Nagiyayang hayop na yan. Binigyan na ng pera ni Mama. Napakaswerte. Mabilis dumakbo ang unsa mga na to. Elevator? Train. Train. Mabilis tumakbo ang elevator. Hahanapin namin ang skating rink. Third floor. Ganda ng puko mo ah. Sabo din ba? Kung ganyan ang ilisan. Parang wala lang ah. Mama, oh. Ang ganda ng kuko ni Mama. Hindi marumi. Akin. Nakaugaw. Andyan pa lang, favorite chicharon ko. Boobies chicharon. Yummers. Boobies? Dami tao. Parang sinulog. May mga nagpapahinga sa gilid. We're almost there. Skating. Ice skating rink. Hindi pa nakakita si Marlon ng ice skating rink. It's right there. Oh my goodness. Oh my gosh! Hala! Haba na pila! Look! Oh my God! Bibili si Miss ng Porsche. Porsche, Audi. BMW, look at that. Look at that red. Tanaw na nato presyo lang.
titingnan niya ang price. Mag-iipon ka? Oh my God. Million? Oh my God. 8 million. 8 million. Pupunta kami ng grocery, supermarket. Kukunin namin ang aming iniwan. Ang ganda-ganda ng Audi at saka Porsche. Porsche. Baka merong artista. Ang haba ng pila sa bench. Baka nandyan si Daniel Padilla. Nahanap namin ang aming pick-up. Pupunta kami ng Gaisano, Tabon. Naghahanap kami ng bag. Hindi ako nakabili ng bag eh. Pinunta ko dito bag, wala akong nabili. Bongga. The paper. Thank you! Super laki. My goodness. Super pagbalikan. Nagjajakan ng mga bag. Chaka, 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 chaka. Wala kaming nahanap na bag. So, maghahanap kami ng mga damit. Ooh. Nice, oh. Happy birthday, Chai Choy Yao. Happy birthday, Chai Choy Yao. Enjoy your day. Makain kami ng mangga. From Naga Bewak na mangga. Yummers. Maanghang na asin. At saka hipon.